Hello mga palangga! Welcome back again sa aking channel. Ayan. Kung naalala nyo, last time gumawa ako ng sweet and sour tilapia. This time naman, gagawa ako ng sweet and sour meatballs. Ayan. Kasi last time, nung paggawa ko ng sweet and sour tilapia, marami pang natirang sweet and sour sauce. So, sayang naman kung i-disregard ko yon or itatapon lang. Kaya naisipan kong gumawa ng sweet and sour meatballs para mapakinabangan yung natirang sweet and sour sauce. Ayan. So, tara na't ipaghahain ko na kayo mga palangga. So, first, ipapakita ko yung ingredients for my meatballs. I have minced onion and minced garlic, 2 eggs, chopped perihil, ground pork and beef, hot paprika, ground black pepper, salt, and cooking oil. So next, ito yung tirang sweet and sour sauce ko last time. So di bali iinitin ko na lang siya mamaya, okay? So mga palangga, sa mga nais malaman kung paano ko ginawa yung sweet and sour sauce, ilalagay ko yung link on the description down below. Paki-click lang yung how to make sweet and sour tilapia. Ayun. Nandun sa video na yon kung paano ko ginawa yung sweet and sour sauce ko. Okay mga palangga? So let's proceed to the next procedures. So okay mga palangga, yung next kong gagawin is yung ground beef and pork ko is titimplahan ko. So yung minced onions and garlic, ilalagay natin dito. I-mix na natin. And then, yung chopped perihil. Two eggs. Salt. Ground pepper. Hot paprika. And after this, imimix ko lang ng mabuti. Pwede kayong gumamit ng hands, using your hands. Or pwedeng magsuot kayo ng gloves. Or pwede ding gumamit ng spoon. Ito, gagamit ako ng spoon. I-mix lang. Totally mix. So, okay mga palangga, na-mix ko na ng mabuti yung meat. So, after this, gagawa tayo ng balls or parang egg shape. So, yung gagawin ko, instead na ikakamay ko, para balance yung shape, kukuha ako ng 1 tablespoon. Depende sa inyo kung gaano kalaki yung gusto nyo. But for me, gusto ko maliliit. Ayan, para cute. So, 1 tablespoon and then ilalagay ko lang siya sa aking palad. Ayan, like this. And then, may bilog-bilugin. Ayan. Or, pwedeng iganyan nyo. Or pwedeng iganon. So, ito siya. Ganito kalaki yung ginawa ko. Ayan. And then, uubusin ko lang to lahat. Okay? So, finally mga palangga, ito na siya. Natapos ko na ding bilugin lahat. Ito siya. Ayan. So, after this mga palangga, i-deep fry ko lang siya. Okay?
So, okay mga palangga, ito na yung aking fried meatballs. Ayan. So, next, paiinitin ko yung sweet and sour sauce. So, ayan mga palangga, mainit na yung aking sweet and sour sauce. Ito na siya. After this, ipiprepare ko lang yung sweet and sour meatballs. So, there you have it mga palangga, my sweet and sour meatballs.